What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So ayan, nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan may nakita tayo na unit ng Aerox, no? Kakaibang color variant na feeling ko rare to, no? Konti lang ang kasa na meron. Sabay-sabay natin tingnan kung mas okay ba to kaysa dun sa ibang color variant. So tara, samahan nyo kung i-check natin ang Glossy Red Aerox 2021 Standard version. Alright, let's go! So ang nasa harap natin ngayon mga bigan is yung Aerox 2021 red version, no? Standard version pala to, no, mga bigan. Ibig sabihin walang ABS and hindi rin siya keyless. Una nating i-check yung fairings niya, no? So dito sa front part niya glossy red siya. Yan, makintab. Then matte color dito. Sa front fender niya glossy rin siya. And then matte color dito. Sa gilid, yan, meron lang siya mga stickers dyan na parang medyo matte yung datingan. Pero glossy po to, glossy. Then meron ditong Mio. Pagdating naman dito sa gilid, yan, to matte na po yung texture nito. And then meron lang siyang sticker nung Aerox. And then dito, glossy rin siya na meron lang matte texture na stickers. So para sa akin, no, sa lahat ng kulay ng Aerox 2021 ngayon, ito yung pinakagusto ko. Kung sakaling bibili ko ng Aerox 2021, red yung hahanapin ko, red yung bibilhin ko. Kasi sobrang head turner to, no, para sa akin. Parang ito yung pinaka-pogi. Although standard version lang siya, pagdating sa aesthetics, ito yung the best. And then check naman natin yung ibang parts niya, no. Dito, makikita nyo, may butas. So dito nilalagay yung visor ng Aerox. So ito yung visor niya, nasa ilalim ng upuan. Headlights niya, dalawa, LED. And then meron siya ditong daylight running LED, para siyang eyeline, kumbaga. And then bulb type pa yung kanyang signal lights. And then ayun yung kanyang busina. Isa lang yung busina niya, no, kung daw nagkakamali. And then dito, napansin ko doon sa comments ng iba na akala nila itong part na to ABS to, pero ito po ay speed sensor. Ito lang yung part nung chinecheck nung sensor. So mapapansin nyo rin dito sa Aerox yung medyo nabago niyang design, no? Parang mas aerodynamic na to, parang mas makitid to, and mapapansin nyo mas lumapit na siya dun sa feels ng Mio. Kasi dati parang medyo papunta siyang maxi scoot. Yan, mas aerodynamic yung design niya. Yan, kung titingnan nyo sa part na to. Kung i-compare naman natin siya do sa lumang, do sa unang version, mas mahaba na to. Pagdating naman dito sa likod, may ilaw yung plaka niya, and then yung tail light niya mas manifest kaysa dun sa unang version. Pagdating naman dito sa heat guard niya, dito sa cover ng exhaust, yan, mas mahaba rin siya. Pagdating dito sa cooling system niya, kung daw nagkakamali, mas lumaki yung part na to kaysa dun sa version 1. Dito naman sa panel board, dati meron ditong pindutan para dun sa menu. Ngayon nandito na siya. Baka akalain nyo passing light to. Ano po to, switch ng menu para dito sa panel board. And then dito merong high beam indicator. So kung daw nagkakamali, temperature tong isa, check engine, and then signal lights. Yan. Sa switches naman niya, meron siyang built-in hazard. So wala siya nung stop and start system. Start button niya, no, again wala siyang kick start. High and low, wala rin siyang off. And then signal lights. And then busina. Equipped pa rin to, no, with Yamaha Blue Core. So ibig sabihin, tipid pa rin to sa gasolina. So dito naman, ganun pa rin doon sa first version. Dito mo mabubuksan yung fuel and seat. So ilalagay mo lang to sa open para mabuksan mo yung dalawang to. So check natin to, fuel. Yun, nabuksan. So ito yung gas tank niya. So 5.5 liters po yung capacity nito, no. Mas lumaki kaysa doon sa version 1. So para sa akin, mas okay na nandito yung gas tank kaysa dito. Mas convenient siya kasi hindi mo na kailangan tumayo kung magpapagas ka. And then dito naman yung bulsa. Nandito sa loob yung power outlet, no. Yung power outlet niya kailangan ng adapt. Kung sakaling gusto mong maglagay ng USB adapter diyan, parang dun sa mga sasakyan. And then dito, possible dito kasya yung mga maliliit na cellphones. And check natin yung cellphone ko, no. Huawei Y7. Yan, check natin kung kasya. So, parang hindi. Siguro yung mas maliit dito, pwede. Or power bank, or iwan yung nakabukas, tapos lagay nyo sa cellphone holder yung cellphone nyo para makapag-charge. Okay? Sa upuan naman, check natin. Pindutin natin yung seat. Ayan. Ilalim ng upuan nya,
Ayan yung itsura. So, kung daw nagkakamali, this is 25 liters capacity. So, correct me if I'm wrong. Comment na lang sa baba kung ano bang capacity nito. So, nandito yung battery. And then, ito yung QR code para sa Yamaha Motorcycle Connect, no? So, i-scan nyo yun para makakapag-connect kayo dun sa cellphone nyo. So, Yamaha Motorcycle Connect, ayan yung emblem niya. Kapag nakakonect kayo dun, makikita nyo sa cellphone nyo yung mga information nitong motor nyo, errors and other information ng motor. Pagdating naman dito sa panel, kung daw nagkakamali, makikita mo yung ibang information din ng cellphone mo tulad na signal and battery. Pagdating sa quality ng upuan, so check natin. So para sa akin, mas nagmukhang premium to, lalong-lalo na sa part nitong stitches, no? Pag tinignan mo siya, para siyang upuan ng sasakyan. Tapos may nakalagay na Aerox dyan. And then yung feels nito, hindi siya madulas. And then para sa akin, parang mas lumaki or mas naging generous yung foam nito. Binigyan nila ng pansin itong part ng upuan. Sa suspension naman, ganun pa rin, no? Double swing arm suspension, wala pang baso. And then sa gulong naman, dito sa likod, 140 by 70 by 14. And then ang braking system niya dito sa likod is drum brakes. Pagdating naman sa unahan, ang size ng gulong niya is 110 by 80 by 14. And then single disc brake po siya. And then napansin ko rin na medyo mas malawak na yung legroom. So parang nagkaroon ng space yung mga tuhod dito. And ibig sabihin nun, mas magiging okay to sa mas matatangkad na tao. Sa brake levers, solid yung feels nitong material na ginamit dito. So parehas dito na merong park brake kung saan hindi na magiging hassle sa atin kung sakaling palusong yung daan. Yan, makakatulong sa atin yan. So ito nga palang Aerox is equipped na ng VVA Variable Valve Actuation. So sa mga nagtatanong, no, ang VVA po is siya yung nagko-control ng fuel intake pagdating sa low RPM, pati na rin sa high RPM. So ibig sabihin, iba na yung fuel intake niya pagdating sa low, iba rin yung fuel intake niya pagdating sa high. So parang mas controlled niya yung fuel intake. So parang mas torquey siya sa low RPM, and then mas mataas naman yung speed na pwede niyang ibigay pagdating sa high speeds. So yun yung VVA. Sa side stand, meron siya ditong safety features pa rin, no? Hindi mo mapapaandar yung motor kapag naka side stand kasi delikado yun pag umandar ka. So yan, sensor to. So sa signal light sa likod, ayan, ito bulb type pa rin to. Ayan, ito bulb type din yung ilaw niya sa plaka, and then merong reflector dito. So pagdating naman sa price, no, ang Mio Aerox standard version is 112,900. Down payment naman niya is 17,000, and then ang monthly installment niya for 3 years is 4,897, and rebated na po yun. So kung ako ang tatanungin mga bigan, sulit ba ang Yamaha Mio Aerox 2021 standard version? Kung hindi ka naman naghahanap ng ABS, worth it na yung standard version na to. So lalong lalo na itong red na color variant na mas pogi, mas sporty yung datingan niya. So as in, kung pag nakita nyo to sa personal, mas mapapalingon kayo, no? Makakabali ito ng leeg. So ano ba yung requirements, no, pagdating sa cash and installment? Ano ba yung mga documents na kailangan? So tanong natin yun sa kanila. Let's go. So ngayon, nandito tayo with Sir Robin, and tanong ko lang, sir, ano po ba yung mga requirements para makakuha ng units dito? Mapa-cash or installment? Okay po, for cash po, kailangan lang po natin is isang valid ID lang po para po makapag-avail ng cash. And for motorcycle loan naman po, ang kailangan po natin is dalawang valid ID, government ID, and dalawa pong 2x2 pictures, tapos proof of income at proof of billing. Yun lang po. Wala po kaming co-maker. Sir, ano po yung mga valid IDs na tinatanggap po dito? Tinatanggap po namin is yung government ID like TIN ID, SSID, Pag-ibig, PhilHealth. Okay po, pagka po meron po kayong mga questions, pwede nyo po i-like po yung page po namin sa Mototrade Calamba Cluster Facebook page, or mag-walk-in po kayo dito sa Yamaha Bukal. Landmarks nga pala niya mga bigan. Doon, Spring Home Subdivision, Hardware, and then dito, banda dito, Shell, then may hospital din doon, JP Hospital, and then doon yung daan papuntang Los Baños, dito naman yung papuntang Calamba City proper. So yun yung landmarks nitong Yamaha Motor Trade Bukal.
So yan mga bigan, pagdating sa installment nila, so 3 years yung mga naka-indicate, no, yung mga standard na contract nila. Pero kung sakaling after 1 year nagkaroon kayo ng pang-cash, pwede nila yon i-recompute para ma-accommodate yung ibabayad nyo. So again, thank you po sa staff ng Yamaha Motor Trade Bukal. Yan kay Sir Robin, yan kay Ma'am Janine, tsaka kay Sir Mark. So maraming salamat palagi sa pag-accommodate sa akin. And punta lang kayo dito kung gusto nyo mag-inquire. Ayan, maraming available na units and ihahanap nila kayo dito ng unit na gusto nyo kung sakaling wala dito. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan.